Hello everyone, and today we are going to have a short review regarding sa product na akong napalit online. Atong 12-12-12 naabot gahapon kani siya. Kini. So without further ado, let's start. So ang una na to abrihan is ang kaniyang 100 pieces T-type waterproof plant tag. Gusto jud ko ani magkaroon sa plant tags kay para kapit ang mga plants so baka na akong tags or name kaya T-type siya. Gusto ko nim sa taang yung waterproof para kung may mula sa balay may mga pangutaan na mo ni pangalan ano na. Sige. So, really 100 pieces na siya. Okay. So, dito mo ibutang ang name sa plan. Tusok din sa tayo. Nice. Nag-order, nakabuka kong i-order ka itos. Ano siya? 100 pieces each. Okay. So, puso na isit aside. Pusit sa kaduha. So, naray kaduha, it's a mask storage daw. Nakita na ko ni sa Shopee tapos nakyutan ko ba sa yung style niya sa sudlanan og mask. So, nag-order ko. So, ako na-abrihan. Wala. Mas dagko din eh. Daghana. Daghana ani eh. Daghana ano mura man abal ako gagmay. Mura man ni in random colors pud akong gipili. So mao ni mask storage na akong i-order. I nag-expect dito magagmay lang siya. Tapos sa tingala ko mura sa tablet kada ka. So I ordered a random color which is ang available nila is pink, blue, and white. Okay. Siyempre atong tanawon ang kuan. Kada ko ito ni worth it ba? Cute kayo sa murag makeup palette. I'm smiling. Cute kayo. Oh wow. Parang laptop lang dating. So dili mo ibutang inyong face mask kung pang mo sa inyong bag para it looks organized kibali. Cute siya. Okay, masarap ko siya murag laklak diri ba. Portion. Yan. So cute siya kanaan ko. Dako lang kayo mula sa tablet. Dagko tayo. So perfect sa pangregalo sa Christmas guys, especially pandemic times. So muna to kong ipakita. T-type na tag which is used kini siya sa mga plantitos ang plantita sa mga gusto ka biyahe dira or kung itag pangregalo sa Christmas, perfect na siya nga pangregalo. So that's all for today and bye bye.